Sungkit na ng De La Salle University ang men's title sa UAP Chess Tournament. Matapos talunin ng archers ang matinding title drought na gumulong for 11 years nang talunin nila ang Adamson University 3-1. Huling napanalunan ng La Salle ang men's title noong 2004. Sa mga babae naman, FEU ang tinanghal na kampyon matapos magtala ng 44 points sa tournament. Kaya naman kasama natin ngayong gabi ang mga awardees sa UAP Chess. Andito ang MVP at Rookie of the Year na si Gerard Docena at syempre kasama niya ang kanyang teammate, the graduating Franz Grafil. At andito rin ang Women's MVP na si Janelle May Fryna at ang Rookie of the Year na si Shania May Mendoza ng FEU. Welcome to the score, mga bagong kampyon sa to the chess score. Tournament. Alam mo, congratulations. Very interesting din ang development sa ibang mga tournaments ng UAAP because last year, ang champion sa men's was FEU. Tapos sa women's naman, ang LaSalle, four-time champions. Ngayon, baliktad ang sitwasyon. Baliktad. And LaSalle nga ended a 10 or 11-year title drought. Siguro, to start things off, Jared, talk to us. Sabi mo, ano yung naging feeling to finally end yung title drought ng LaSalle para sa inyo? Para sa akin, masaya yun. Siyempre kasi, di ba, 10 years, tapos nanalo din kami at last. Kaya yun, maganda, masaya-masaya ako dun. Rookie of the Year, MVP, Gerard, at as kwento mo sa amin ni Marco kanina na 12 years ka nang naglalaro ng chess. Anong edad ka ba nahilig sa chess? Meron ka bang idol sa sport na ito? At meron ka bang nagusto ang ibang sport bago naisip na chess na magiging focus ko? Nung 3 kasi ako, 3 years old pa ako nun, tinuruan ako ng papa ko ng basics. Tapos yun, masyado na akong naganaan sa chess kasi nagustuhan ko talaga siya. Grabe, 3 years old ah. 3 years old, hindi pa ata ako marunong magsalita na. Pero for Shania naman and Janelle, you guys won yung championship by just one point, 44-43 over LaSalle. Talk to us about that feeling, Janelle. You're the MVP. Para sa akin po, I respect LaSalle kasi 4-peat champion sila. They're very tough opponents. Hindi lang basta-bastang mga players yon. Member ng Philippine team. I think yung naging key kung ba't nanalo kami is yung hard work lang. And I think yung hard work na ginawa namin, nag-pay off lang naman siya. So, we're very happy. We're very feeling so blessed kasi not all games nagkaroon ng good positions but somehow nakarecover kami and then na-deliver namin yung panalo. At naibalik nyo ang championship sa FEU. You last won the championship back in 2009-2010 yes. Season. Shania naman, Rookie of the Year. Were you recruited para maglaro para sa FEU women's team sa college? Oo. And paano ka naman nahilig sa chess? Ano kasi yun eh. Nung elementary ako, may tournament sa school tapos inasa ko nung teacher ko kung sino daw yung mga mahilig mag-chess. Tapos nag-try ako. Tapos nanalo po ako nung intrams. Tapos and then nahilig ako maglaro ng chess. Tapos after na nagpa-tutor ako. Para may tutor din pala para sa chess, ha? Oh, yeah. Mahirap talaga. And Shania, you're the Rookie of the Year pero ikaw din yung clinching match, no? Ano yung feeling? Ano yung sabihin mo sa amin, kwento mo sa amin yung type of pressure kasi ikaw yung clinching match. Ano yung nangyari dun sa laro nung na yun? Nung last game, sobrang kinakabahan kami lahat kasi dikit lang yung laban. Tapos dun yung LaSalle, yung kalaban ko sa LaSalle, hindi pa talaga ako nananalo sa kanya. Since bata pa. Tapos nung game namin, nagkamali lang siya. Kaya na-win namin yung championship. Wow. Grabe, since bata pa. So, ibig sabihin, meron kayong rivalry. So, yes. Kilala mo siya since bata pa. Okay, so that's a very interesting point. Dito naman kay Franz, balik tayo sa men's side. You're graduating. So, tapos na ang iyong UAP experience. But you're going out with a bang kasi nag-champion ng LaSalle. How does that feel for you? Of course, masayang-masaya talaga na finally nakatikim rin ako ng championship. Ito pang exit ako. Siyempre, makikita ko rin sa mga
kapwa kong athletes nung itong UAAP season na to na lahat kami mga graduating athletes. Gusto namin ng championship, syempre. And blessed ako na ako, na pagbigyan ako na mag-champion. So ang daming events na fighting for championship. Hmm. Ano ang message mo sa mga aspiring yeah. chess players na gusto maging champion katulad mo? Talagang hard work lang talaga. And kailangan mo talagang, kung may gusto ko talaga, meron ka rin mga bagay na kailangan give up. So to give us an idea, dun sa mga aspiring chess players, how long do you guys actually train yeah. every day or every week? Start natin kay Gerald. Depende rin kasi pag ginanahan talaga ako mag-aral, yun, tuloy-tuloy. Kahit mga 3 hours tuloy, okay lang sa akin. 3 hours na tulog? Na tuloy-tuloy. 3 hours na tulog na lang ginagawa. So 3 hours straight you're training. Pag ginaganahan talaga ako. Pero pag minsan naman, pag hindi ako medyo inaantok ganun, ang ginagawa ko lang, kumukuha ako ng chess puzzle book din yun. Nagsasolve ako ng mga puzzles. Kasi mabilis na siyang gawin. Okay. So talagang iniensayo yung mind. Yeah. So from one MVP to another, dito naman kay Janelle. Ano ba ang sikreto ng isang MVP, Janelle Fry, na maging isang chess wizard? Kanina po na-mention ko yung hard work, di ba? I think all sports requires hard work. So, sa chess, kahit sabihing mental battle siya, kailangan pa rin namin mag-review ng mga games, ganun, mag-review ng mga other chess literatures para ma-enhance lalo yung skills namin. So, ang key doon is training for a few hours, or not few hours, kung kaya mo at least 8 hours. Yung time ng UAP namin, sobrang tagal namin mag-train eh. We spent almost whole day para lang mag-prepare sa mga every matches. So, malaking credit din mabibigay sa mga coaches, especially sa mga tinuturo nila ng mga strategies, ganun-ganun. Yan po. Ano naman ang ito naman, going forward, looking ahead to next season, Franz, you're graduating, Janelle and Shania, you still have playing years ahead of you. What do you think are the chances of your respective teams to defend yung championship niyo? Siguro let's start with Gerald. Kamusta yung chance nyo next year? Very high kasi yun, mga veterano naman kami lahat dun sa team namin. Mm-hmm. How about Janelle and Shania? Syempre, di kami papatalo dyan. Back to back? Siguro, kaya. kung sakaling magkakaroon kami ng recruits na magagaling din, okay, baring maklinch namin ulit yung championship. Pero kung hindi, then we try to develop our skills, training, babalik pa rin sa training. Well, once again, congratulations sa inyo, mga bagong champions sa men's and women's division ng chess. And thank you for coming here to the Score. Thank you for joining us on the Score.